Magandang araw sa inyong lahat. Good day to all. I'm Girly Grace J. Casimiro Ictiben of the NEDA Social Development Staff. I'm here to discuss one of the most relatable chapters of the Updated Philippine Development Plan 2017 to 2022 under the Pagbabago Pillar. To start, let me first ask you, sa tingin niyo ba makakaranas pa tayo ng pagbabago sa susunod na dekada? Ito ay isa sa mga tanong na ating pinagninilayan ngayon lalo na sa panahon ng pandemya. Kami sa NEDA ay lubos na naniniwala na maaari pang magkaroon ng pagbabago. Ngunit kailangan din natin ng bagong estratehiya. Makikita lamang ang tunay na pagbabago kung ang lahat ay mabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng disenteng trabaho o pagkakakitaan, kalidad ng edukasyon at serbisyong pangkalusugan, maayos na tirahan at proteksyon sa mga sakuna, lalo na ang mga mahihirap. Kaya atin ngayong pag-usapan kung paano mapapaunlad ang bawat Pilipino. Ano nga ba ang Human Capital Development o kapital ng tao? Ito ang kabuuan ng kasanayan, karanasan at mga katangiang panlipunan na nag-aambag sa kakayahan ng isang tao na magsagawa ng trabaho na direktang mag-aambag din sa paglago o pag-unlad ng ekonomiya. Let us start first with the number, 0.52. Ito ang ating Human Capital Index o HCI ng ating bansa. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang HCI na 0.52 ay nangangahulugan na nasa kalahati ng kabuang potensyal ng bawat Pilipino ang kanyang maaabot. Kahit mas mataas ito kumpara sa ibang bansa na katulad ng estado ng Pilipinas, kailangan pa din natin itong pataasin lalo na ngayong may pandemya. Upang maabot ang ating adhikain, tingnan muna natin paano nabago ang buhay at kagalingan ng bawat Pilipino. Nitong mga nakaraang taon, masasabi na tayo ay nasa tamang landas sa pagsulong ng mga pagbabago at pagbibigay ng malaking pondo para sa sektor ng kalusugan, nutrisyon, edukasyon at paggawa. May mga reforma at mga bagong batas ang ipinatupad para mapabuti ang sektor ng kalusugan, nutrisyon, edukasyon at paggawa. Isa-isahin natin itong pag-usapan. Umpisahan muna natin sa sektor ng kalusugan at nutrisyon. For health and nutrition, bumaba ang dami ng mga namamatay na mga sanggol at mga bata na edad 5 pababa. Pati na rin ang mga namamatay dahil sa lifestyle-related diseases katulad ng heart disease at stroke. Kaugnay nito, bumuti din ang sektor ng nutrisyon dahil sa pagkonti ng mga batang Pilipinong bansot o stranded. Subalit, hindi pa rin natin na-meet ang ating mga targets. Bumaba naman ang gastos ng mga Pilipino sa pangangalaga sa kalusugan. Ayon sa National Health Accounts, ang out-of-pocket expenses on health ay bumaba mula 45% in 2016 to 42% in 2019. Bakit kaya? Marahil ito ay dahil sa tulong ng pagpapatupad ng no-balance billing ng PhilHealth, pagpapalawak ng mga health benefit packages, at mga medical assistance na rin na galing sa DSWD at sa iba pang agencies. However, not everything is rosy. Hindi lahat ay maganda ang kinalabasan. For instance, tumaas ang kaso ng tuberculosis or TB at HIV/AIDS at nagkaroon ng malaking epekto sa ating healthcare system ang pagdating ng COVID-19 virus. Gayunpaman, may mga pangunahing batas na ang naipasa na inaasahang makatulong sa pagpapabuti ng ating health and nutrition sector. Isa na rito ang Universal Healthcare Law na naglalayong bigyan ng access ang lahat ng Pilipino sa dekalidad at abot-kayang serbisyong pangkalusugan nang walang dapat ipangamba sa gastusin. Another is the First 1,000 Days Act. Ang batas na ito ay nagbibigay naman ng prioridad sa pangangalaga sa ina at sanggol sa unang 1,000 araw o yung mga araw mula sa sinapupunan hanggang sa kanyang ikalawang kaarawan. Ito ay tinuturing nating golden window of opportunity para sa mainam na paglaki ng bata. Mula sa health, lipat naman tayo ngayon sa edukasyon. In the past years, we have increased our education access. Dumami ang mga mag-aaral mula kinder, elementary, junior high, senior high, at hanggang college at tech-voc na pumapasok at higit sa lahat ay nakakapagtapos sa ating mga paaralan at pamantasan. Sa katunayan, bago ang pandemic,
either nalampasan o malapit nang maabot ang mga targets sa enrollment and completion na itinakda noong 2017 sa unang version ng ating Philippine Development Plan. Isang example nito ay ang mean years of schooling o ang average na bilang ng taon na inilalagi ng isang mag-aaral na Pilipino sa kabuuan ng education system. Kung ikukumpara noong 2014, tumaas na ito mula 8.9 years patungong 10 years noong 2019. This means na mas marami ang mga nakakapagtapos ng mas mataas na antas ng edukasyon at mas marami na rin ang natututunang kaalaman at skills na magagamit ng bawat batang Pilipino sa kanilang buhay. Paano ba natin naabot ito? We were able to accomplish this by fully implementing the K-12 program. Na-avoid natin ang delays sa pagdi-deliver ng education materials tulad ng textbooks, facilities, tulad ng bagong classroom, pati na din ang equipment na ginagamit sa paaralan. Pinagtibay din kasi natin ang free tuition in tertiary education sa bisa ng RA 10931 o ang Universal Access Quality Tertiary Education Act. Ito ay isang batas na nakatulong ngayon sa higit na 1.1 milyong mag-aaral sa kolehiyo. Meanwhile, lipat naman tayo sa labor sector. Nakita sa nagdaang 3 taon from 2017 to 2019 na bumuti ang kalagayan ng manggagawang Pilipino. Katibayan nito ang tuloy-tuloy na pagbaba ng unemployment rate o ang bilang ng tao na nawawalan ng trabaho at pagbuti rin ng kalidad sa mga trabahong nakukuha nila. Bago pa man ang pandemya, nakamtan natin ang pinakamababang unemployment rate na 5.3%. Natamo rin natin ang pinakamababang underemployment rate na 14.8%, na batayan naman ng pagbuti ng kalidad ng mga available na trabaho sa ating bansa. Naitala rin halos ang 2 milyong karagdagang employment noong 2019 at pagbaba ng share of youth not employed and not studying o bahagi ng mga kabataan na hindi nagtatrabaho at nag-aaral. Mula sa 23% noong 2015 ay naging 18.7% na lamang ito ng 2019. At the same time, ilang mga pulisiya rin ang naipasa na layong mas mapabuti ang kalagayan ng labor market o gawing mas inclusive ito katulad ng 105-day Expanded Maternity Leave Act at First-Time Job Seekers Act. Dalawa sa mga pulisiyang naipasa, ang Telecommuting Act and SSS Act, ay naging malaking tulong para ibsan ang epekto ng pandemya sa manggagawa, lalo na sa karagdagang flexibility na dulot nito para mapatuloy ang trabaho. So with that, let me pose some question to ponder on. Why do many Filipinos have a hard time achieving their dreams? Why do many of us feel trapped in our current state and are not able to improve our lives the way we wanted it to be? This next section talks about the challenges that hinder us from seeing real change. So for the health and nutrition sector, the COVID-19 pandemic has exposed the shortcomings of our health system. Inilantad nito ang kakulangan sa ating health system, lalo na sa pag-iwas, pagkontrol at pagsugpo ng mga nakahahawang sakit. Nakita rin natin na ang kakulungan ng mga healthcare workers and that our healthcare system itself is fragmented and inefficient. Dahil dito, kinakailangan ng sektor ayon sa kasalukuyang kapasidad na mabisang ipatupad ang mga programa at maibigay ang kalidad na serbisyo both at the national at local levels. Maliban dito, kailangan din na ituloy ang mga kasalukuyang aktibidad at mga programa para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 virus. Kasama na rito ang epektibong paglunsad ng bakuna kontra COVID-19. Dahil din sa COVID-19, marami sa atin ngayon ang nahihirapan sa pag-aaral. Ang mga kinagawiang paraan ng pagtuturo at pag-aaral ay napilitan ng gumamit ng internet, modules, television at radio. Maraming guro, magulang at mga mag-aaral naman ang nagsabing nahihirapan sila sa online at modular learning. Ilan sa mga dahilan ay ang mabagal, mahal at bumibitaw na koneksyon sa internet. Dagdag na gastusin para sa computer, load at mga gadget at kahirapan sa pag-deliver at pagpasa ng mga modules. Sa ilalim nitong flexible learning, kinakailangan magsanay ang mga guro sa pagtuturo online.
at pati din sa pagsasanay sa mga magulang sa usapin ng homeschooling at distance education. Habang marami tayong natamo sa access ng education, kailangan din nating iangat ang kalidad nito upang tugunan ang pangangailangan na dala ng Fourth Industrial Revolution o tinatawag nating FIRE. Sa nagdaang mga international na pagsusulit tulad ng PISA at TIMSS, huli ang Pilipinas sa ranggo ng mga bansa. Mababa din ang marka ng maraming Pilipinong mag-aaral sa National Achievement Test o yung tinatawag nating NAT. Upang maiangat ang kalidad ng edukasyon, kailangan din nating iangat ang kalidad ng ating mga guro at ang paraan ng pagtuturo. I-discuss naman natin ang labor sector. Dahil sa pansamantalang paghina ng local at global economy dulot ng pandemya, inaasahan ang pagtaas ng bilang ng walang trabaho o unemployed at underemployed o yung mga nangangailangan na mas maraming oras ng trabaho para magkaroon ng mas malaking kita. Nakikita rin sa paglaganap ng work from home o alternative working arrangements sa ilang mga trabaho at industriya kung kaya't ang posibleng pagka-expose ng mga workers sa ilang occupational health risks katulad ng mas mahabang working hours, sobra sa usual business hours ay maaaring magdulot ng karagdagang hamon para sa labor sector. Maaaring maging hamon rin ang higit na kailangang pag-retool at upskill ng mga kasalukuyang nagtatrabaho at kasapi ng future workforce, lalo na sa paggamit ng teknolohiya nang sa gayon manatiling competent at employable pa rin ang manggagawang Pinoy sa gitna ng patuloy na pagbabago at paglantad ng bagong hamon sa labor sector. Ngayon na alam na natin ang mga balakid na dapat malampasan, ano ang kailangan nating gawin sa susunod na 2 taon o higit pa para maabot ang ating mga adhikain? Pag-usapan natin ang ilan sa mga ito. For us to achieve greater agility in human capital development, we have to keep Filipinos in great physical and mental health. Dapat nating panatilihing maayos ang kalusugang pisikal at pangkaisipan ng mga Pilipino para matulungan sila sa pagkamit ng kanilang mga pangarap. Para makamit natin ang ating health targets, tulad ng pagbaba ng dami ng namamatay na sanggol at batang edad 5 pababa, ilan sa mga specific strategies ay ang mga sumusunod. Una, guarantee care at all life stages sa pamamagitan ng first, pagbibigay ng kalidad na aksyon ukol sa nutrisyon at kalusugan sa bawat yugto ng buhay. Kabilang na ang pagpapalakas ng implementasyon of nutrition-specific and sensitive intervention sa local level at siguraduhin na hindi maaantala ang pagbibigay ng family planning at reproductive health services and commodities. Second, pag-engganyo sa mga Pilipino na magkaroon ng healthy lifestyle para maiwasan ang mga sakit. At lastly, pagpapabuti ng COVID-19 health response tulad ng timely contact tracing, testing, isolation, treatment at striktong pagpapatupad ng minimum public health standards habang ipinamamahagi natin ang ligtas at epektibong bakuna laban sa COVID-19. Next is to ensure responsive and resilient health system sa pamamagitan ng una, pag-provide ng access sa mga mahalagang dekalidad at abot-kayang produkto at serbisyong pangnutrisyon at kalusugan sa angkop na level ng pangangalaga. Pangalawa, pagsasaayos ng ating mga health facilities. Pangatlo, pagpapabuti ng kondisyon sa trabaho at pagdagdag ng bilang ng mga healthcare workers, lalo na sa mga health emergencies, kagaya ng pandemya sa pamamagitan ng pagpapakilo sa mga medical, allied health professionals, and community health workers. At ang panghuli, pagpapabuti ng epidemiological surveillance capacities ng ating bansa. Kasama na rito ang pagtatatag ng isang Center for Disease Control. Next is to sustain equitable health financing sa pamamagitan ng first, siguraduhin ang pagkakaroon ng sustainable investments for health and nutrition at tiyakin ang mga resources ay pantay na maipamamahagi at ginagamit ng tama para sa pagpapabuti ng kalusugan ng bawat Pilipino. Second, pagpapalawak at pagpapabuti ng mga PhilHealth benefit packages, kasama na rito ang pagkakaroon ng benefit coverage para sa mga bagong sakit. At lastly, siguraduhin na may pondo ang mga activities at programs na magpapabuti sa sektor ng nutrisyon at kalusugan, lalo na sa local level at sa mga komunidad.
Meron din tayong mga tinatawag na cross-cutting strategies sa health and nutrition sector. Ilan sa mga ito ay ang una, pagkakaroon ng health information system at database na kung saan ay konektado ang lahat ng healthcare facilities. Pangalawa, pagpapalakas ng ating research and development tungkol sa health and nutrition. Ikatlo, strong collaboration ng mga non-government institutions at entities para sa pag-unlad ng sektor. At lastly, pagkakaroon ng transparency, accountability at good governance ng sektor. Matapos nating mapag-usapan ang mga estratehiya para mapaunlad ang sektor ng kalusugan at nutrisyon, tumungo naman tayo sa susunod na sektor, ang education. Bukod sa pagiging malusog, kailangan suportahan ang individual na pag-unlad ng bawat Pilipino, kabataan at matatanda sa pamamagitan ng pagbibigay ng oportunidad sa pag-aaral at edukasyon. Our first goal in the education sector is to achieve quality, accessible, relevant, and liberating basic education. We have to, number one, ensure that daycare centers or child development centers follow the policies and standards for early learning and development. Two, aggressively implement reforms on K-12 curriculum, learning environment, teaching quality, and stakeholder engagement. Kailangan ang patuloy at maigting na pagpapatupad ng mga reformang sinimulan na natin. We need to ensure that our schools and classrooms are conducive to learning. We have to check and improve the K-12 curriculum in the midst of a changing world. Three, we need to implement the Basic Education Learning Continuity Plan, ang BELCP, ang plano ng DepEd upang ipagpatuloy ang edukasyon sa kabila ng pandemya. And lastly, we need to participate in international large-scale assessments. Kailangan nating patuloy na lumahok sa mga international assessments tulad ng PISA upang makita ang ating mga naabot at kung ano pa ang mga dapat paigtingin upang makamit ang ating ambisyon sa edukasyon. If we have strategies to address basic education, we also have strategies for higher education and technical vocational training. We want to improve the quality of higher and technical education and research and global competitiveness. Para magawa natin ito, we need to first set up a joint industry and government bodies to ensure the quality of technical vocational education and training. Para ito masiguro na madali ang pagbabago sa curriculum at ang mga tinuturo ay naaayon sa pangangailangan ng mga industriya na mag-e-employ sa mga Pilipino. Second, enhance implementation of student financial assistance programs like the free tuition and merit scholarships. Gusto natin na mas mabilis nang makakuha ang mga beneficiary ng kanilang ayuda at para mas isigurong hindi bababa ang kalidad ng edukasyon habang dumadami ang mga mag-aaral. Third, boost Philippine competitiveness in international university rankings. Para maging competitive tayo, pagtutuunan natin ng pansin ang mga polisiyang kailangan para mapabuti ang research at innovation sa ating mga universidad at pag-iigtingin ang suporta sa kanila. Fourth, intensify distance learning methods to promote learning continuity and retooling. Upang harapin ang mga pagbabago sa ekonomiya sa mga susunod na taon at dekada, kailangan mabilis na makapag-retool o mag-aral muli ang mga nakapagtapos na. Kailangan ding maipagpatuloy ang pag-aaral sa gitna ng mga disruptions na darating pa. Kaya importanteng ipatupad ang mga strategies sa ilalim ng Open Distance Learning Act of 2014 at magamit ang makabagong teknolohiya at komunikasyon sa pag-aaral. Fifth, develop a roadmap for academic and technical programs responsive to the demands of the Fourth Industrial Revolution. Dahil sa mga pagbabago sa basic education at batay sa pangangailangan ng bansa, kailangan din magbago ang curriculum sa higher education. Kailangan ng mga bagong kurso sa larangan ng data science, nanotechnology, machine learning, renewable energy at iba pang larangan at kasanayan na kailangan ng bansa sa hinaharap. And lastly, boost cutting-edge research and innovation initiatives. Susi ang research and innovation sa ating pag-transform patungo sa isang knowledge-based na ekonomiya. We need to provide incentives for researchers and engage our balik scientists in research and development. We have a lot of brilliant Filipino scientists and researchers.
Kailangan nating silang maakit na bumalik sa bansa at suportahan ang kanilang pagsasaliksik. There are also other cross-cutting strategies highlighted in the Updated Philippine Development Plan that address both basic and higher education, such as the need to develop adult learning interventions. Hindi tumitigil ang pag-aaral sa graduation, especially now that many industries have been badly hit by the pandemic and many jobs have been lost. Kaya napaka-importanting maglunsad ng mga programa para sa patuloy ng pag-aaral ng mga graduates at matatanda upang sila ay makakuha ng mga bagong skills at makahanap din ng ibang trabaho. Modernize learning and teaching materials and methods. New technologies in education mean that teaching methods must also change. Kailangan baguhin ang mga nakasanayang methodology at approach sa pagtuturo at pagbibigay ng pagsusulit at assessments para ma-maximize natin ang potensyal ng ICT sa pag-angat ng kalidad ng edukasyon. These are some of the strategies in order to ensure a flexible and lifelong learning opportunities for all. Ang labor sector naman, may hirap na hamon ang kinakaharap ngayon ngayong unti-unti pa lamang tayong nagre-recover sa mga epekto ng pandemya. Gayunpaman, mapagtatagumpayan natin ang mga ito kung lahat tayo ay magtutulong-tulong na kung huhusayin natin ang kakayahang kumita ng sapat at pag-angkop sa mga pagbabago. Dito kinakailangan natin gawin ang mga sumusunod. Kalakip ng pagpapabuti ng employability ng mga manggagawa, gagawin natin ang una, tuloy-tuloy na pagpapatupad ng mga programa na naglalayon na isulong ang pag-unlad ng kasanayan o skills development, upskilling and retooling sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral, pagsasanay at digital learning. Pangalawa, ang pagpapalakas at pagpapalawak ng mga employment facilitation services tulad ng Field JobNet at Public Employment Service Offices sa mga LGUs. Pangatlo, ang pagpapalakas at pagpapalawak ng internship, apprenticeship at dual training programs. Halimbawa nito ay ang mga existing programs na Government Internship Program at Job Start ng DOLE at training programs ng TESDA. Upang tumaas naman ang productivity o pagiging produktibo ng mga manggagawang Pilipino, kailangan nating matugunan ang problema ng digital divide o ang hindi pantay na kakayahang mag-access, mapakinabangan o magamit ang iba't ibang digital services. At sa patuloy na pagpapatupad ng alternative work arrangements sa pampubliko at pribadong sektor, kailangan siguraduhin ang health and safety ng mga manggagawa sa loob ng workplace. Lastly, with respect to enhancing labor mobility and income security, layon nating pag-usayin lalo ang income support at emergency employment para sa mga disadvantaged groups sa pamamagitan ng cash for work and pagsimula sa mga pampublikong infrastruktura na makatutulong sa pagtaas ng kita o pagkakaroon ng dagdag na trabaho. With all these strategies, we can say there's a lot to be done for the next 2 years. A lot to be done to reach our ambition natin 2040. Marami pa tayong kailangan gawin. So for you, our listeners, we enjoin you to answer this. What can we do? How can we take part in making this a reality? In making change real for all of us? Yes, there are a lot of work that needs to be done for real change to happen. The good thing is we are guided on what we can do. With all these strategies being implemented, let's remain hopeful at makakamit din natin ang tunay na pagbabago. Thank you very much.